So today ay Thursday ng hapon. Medyo hapon na tayo na nagkaroon ng time na mag-video. So ngayon ay 4 o'clock na siya, 4 o'clock in the afternoon na. So magluluto ako ng banana cue for merienda. Kasi kami ng saging, yung saba na saging ba nung isang araw. Nagdaga kami, tapos nahinog na siya. 3 araw lang nahinog na siya. Tapos ayun yung magiging merienda namin. Siguro mga good for 1 week kasi sobrang dami niya. Ang laki ng niya, ng bulig bas kung sa Bisaya, I don't know kung ano tawag nun sa Tagalog. So ayan. Tapos papakita ko sa inyo din yung aming kitchen area, unfinished kitchen area. Ano lang siya, quick video lang po siya. So, ito siya. So guys, bali, ito yung magiging namin, kitchen area namin / living room, kasi itong banda rito kung saan ako nakaupo ay magiging living room. Ito namin, lang siya, parang isang area lang siya, tapos hahatiin lang siya namin. So bali iyan yung pinaka dining namin, temporary lang po yan, hindi pa kami nakakahanap talaga ng dining table na na talagang gusto namin. So kaya ayan muna ang ginagamit namin temporarily. So bali ayan, so napakasimple lang po niya ngayon. Lang talaga, basic na basic. Tapos maglalagay kami ng cabinets dyan banda. Ito yung aming sink. Tapos ayan yung aming dish rack. Tapos dito maglalagay kami, ayan, meron akong Christmas decor doon kasi wala pa naman siyang cabinet. So pag nagkaroon na ng cabinet, wala na yung magiging decor dyan. So yan, maglalagay kami ng cabinet dyan. Ayan, dito, hanggang dyan sa likod ng pinto na yan. Tapos, yung banda rito din, lalagyan namin ng pantry. Tapos, ang ingay ng tricycle. So, pasensya na kayo guys kung maingay ha. Kasi malapit kami sa daan. So, ayan. Dito, maglalagay kami ng pantry dyan. Tapos, ayan. Meron na naman akong konting Christmas decor diyan. Tapos, ayan, ito yung namin, yung isang bathroom namin. Wala pa siyang pinto, hindi pa rin namin nabilhan kasi nga sobrang hirap. Walang gumagawa. Mga tao dito ngayon sobrang busy. Ewan ko ba, ang daming nagpapagawa siguro ng bahay. Kaya ayan, medyo nahirapan kami maghanap ng ng gagawa. So, ayan lang muna ang aming kitchen. So, ayan lang muna sa ngayon guys. So, siguro pag medyo natapos na yung yung bahay, maggagawa ako ng ng house tour. Ayan. Para makita niyo yung mai-share ko naman yung yung pinaghirapan ko at pinaghirapan namin. Yun. So, ayan. So, nagugutom na ako. Luto na tayo ng merienda. Hello guys. Nandito ako sa dirty kitchen namin. Ting banana. Pinagawa natin, hindi lang yung ating review. Naalala ko dati nung elementary pa ako. Ito yung lagi naming mini-merienda pag recess. Ito na yung itsura niya guys. Guys, luto na. Kain tayo. Kain tayo guys. Kain tayo. Yung asukal dahil kitsatingin ko. Excuse me. Ang init. Parang uulan na naman.
araw-araw na lang umuulan dito. Lalo na sa gabi. Pag sa gabi yung lakas-lakas ng ulan. Kaya ang sarap-sarap matulog. Hello guys, I will show you our Indian mango tree. I just want to share it with you guys because there's just a lot of mangoes in the tree. So it's just amazing how many mangoes in this kind of small tree. So here it is. So here's a couple bundle of mangoes right here, right there, and even down here there's also a bunch right there. Mom actually wrap it with these bags right here because some of those ants or some insects actually ruin it, so we need to wrap it if we want to save it. And then if you look at that, there's even more up there. Yeah, right there, it's hanging on the roof right there. So that's how short the mango tree is. So it's just, that's the main base down there, and that's here, that's about it. That's how tall it is. And there's more right here, right there. There's even more hiding in there, there, and there. And outside the gates, here they are. Yeah, look at all of them. I can even reach them. Yeah, right here. This, and then more up there. Yes. Yeah, they just grow crazy around here. And behind me is my mom's small sari store. Yeah, it's just a small one, but yeah, it actually helps them. Yep, that's it. I think my mom just come in right there. Okay. We're in Calatrava taking a put going somewhere else.